Of course, natural po yan kung may pangangailangan tayo. Kasi tayo ay talagang may pagkukulang. At dahil tayo may pagkukulang, kinakailangan talaga lumapit lagi tayo sa Diyos para tayo punuan sa buhay. Sapagkat tanging Diyos lang, mga kapatid, ang makapagpupuno talaga ng ating mga pagkukulang eh. Sabi nga, only God can fill up that empty space in our heart. Nobody, nothing. Kahit punuin natin ito ng salapi, punuin natin ito ng mga tao, punuin natin ito ng mga kamunduhan, it can never. Sabi nga ni Saint Therese Avila, only God suffices. Okay? Talaga, bastante ang Diyos. Diyos solo basta. God suffices. Pag yaon sa imo ang Diyos, di ka magkukulang. Kasi talagang yaon. Because God can fill up everything that is lacking, that is in empty space. Kaya ang Diyos po talaga ang makapagpupuno. Marami ng mga tao, mga tugang, ang naghanap na punuan ninda ang empty space na yan with many things. Pero wala eh. Even with some people would like to get busy, occupied with many things. But wala rin eh. Remember, only God can really fill up the space because that space is only reserved for God. Okay? Para ba, alam mo yung isang libro na Missing Piece? Ang kwento po, mga tugang nan, isang magayunon ito eh. Actually, may libro ako niyan, mga tugang, yung Missing Piece. Isang kwento na nagpapaaral sa tuya na sarong bagay, nag-iikot, pagkatapos hinahanap niya ang talagang can fit that corner or that space. Pero yung nga sa kabandang banda, wala talaga. Wala eh. Either masikip, masyadong maluwang, talagang wala eh. Only God can really have that space because that space is only reserved for God. Okay? So, yun po ang sa tuyang pag-uulayan ko niya, mga tugang, na talagang lumapit tayo sa Diyos. Huwag tayong lumapit lang sa Diyos dahil sa sinasabi na, minsan lang. Hindi. Hindi ba? God is a Father. Alam mo, si Jesus, ipinakilala niya ang Diyos eh. Diyos na Ama, na anytime, dapat natin lapitan. Hindi dapat tayo mahiya. Ikaw ba nahiya sa tatay mo? Kung nahiya ka sa tatay mo, something is wrong with you. Probably, you are not really close to each other. Hindi mo kilala ang tatay mo eh. Kaya nga importante, makilala mo talaga ang Diyos eh. God is a loving God. Okay? Hindi siya isang tao na isang pulis, isang tao naghahanap palagi ng iyong kamalian. No, God is not that. Ang Diyos, mga tugang, ay hindi niya hinahanap ang iyong kamalian. Ang hinahanap ng Diyos sa bawat tao ay ang kanyang pagtubod. Okay? Ang pagtubod. Okay, naalala mo ba yung sinabi ko nung nakarang araw na yung lalaki na paralitiko, okay, binaba niya ng kanyang kaibigan doon sa gitna, binutas nila yung bubong, pagkatapos at the same time ibinaba. Si Jesus hindi nagalit eh. Hindi si Jesus nagalit doon sa mga tao. Ang ginawa ni Jesus sabi niya, okay, napansin ni Jesus ang paniniwala. So yun, nahiling ni Jesus ang pagtubod kang mga tao. Yan ang nahiling ng Diyos eh. Hindi yung sa tao kasi ang hinihiling kang tao ay gumawa ba ito ng mabuti, gumawa ba ito ng masama. Hindi. Ang Diyos ang tinitingnan lagi yung ang pagtubod niya. Kaya nga magayon, mga tugang, sa tuyang pakusugon ang sa tuyang pagtubod sa Diyos eh.
yan importante mga tugang, ang pagtubod sa Diyos. Kasi ang pagtubod ta sa Diyos, yan ang nagtatao sa tuya ning kusog. Ano? Kaya anumang mga suliranin, problema na dumarating sa ating buhay, pag igwa kita ning pagtubod sa Diyos, malalampasan ta iyan. Bakit? Sasabihin, ay, ama ko ang Diyos eh. Di niya ako pababayaan. Yan mga tugang. Ano? So sa tuyang babasahon ang Ebanghelyo sa aldaw nini ng December 9, 2020, aldaw ng Miyerkules, ikaduwang linggo ng Adbyento, ano? At mga tugang, ang Ebanghelyo na babasahon ta, pagbalik ko, ay ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 hanggang 30. Babalik po ang iyong lingkod, pagkatapos muna ng mga paalala. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna imedya. An oras hatod sa Indokang. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor. Alagang ospital. Milo. Milo everyday. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Alaxan FR. Alaxan FR Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, wala
Hindi ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Stress to work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang buhay at Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase, OP of UST Legazpi. Mga tugang, sa tuyang sinasabi kasubag-o na sa tuya ng babasahon ang Ebanghelyo ngunya na aldaw, gikan nga niyan ki San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 hanggang 30. Halipot sana pero makahulugan ang Ebanghelyo ngunyan na aldaw. Ang Ebanghelyo ta ngunyan na aldaw nagsasabi, nag-iimbita sa tuya. Basahon ko na. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan. Tatatawaan ko kamo ning kapahingaluan. Salungon nindo ang sakong sakal, asin mag-adal kamo sako. Hulita ako mabuot, asin mahuyo. Asin makakakuha kamo ning kapahingaluan. Hulita masayon ang sakuyang sakal, asin magian ang pasanon ko. Mga tugang, ini ang Ebanghelyo ngunya na aldaw na Miyerkules, gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, na nag-iimbita sa tuya na magduman kay Jesus. Ang sabi ni Jesus, madya kamo sako. Hindi lumalayo, kundi lumalapit. Kailan ba tayo lumalapit sa Diyos? Lumalapit tayo sa Diyos dapat every minute, every second. Hindi yung from time to time, paminsan-minsan. Hindi. Dapat tayo lumapit sa Diyos para sinasabi from time to time. From time to time, kundi every time. All the time. Yan mga tugang. Bakit? Minsan kasi, Father, nakakahiya. Kung nahihiya ka sa Diyos, ibig sabihin, hindi mo pa siya kilala. Bakit?
Ano ba? Paano mo si Jesus ipinakilala niya sa atin ang Diyos eh? Na ang Diyos ay madaling lapitan. Okay? Bakit siya'y madaling lapitan? Unang-una, hindi naman siya tulad ng ilan tao na ang hirap lapitan. Bakit? Palaging mayroong judgmental attitude. Okay? So, magayunan baga mga tugang, sabi nga, itong pagbasa ngunyan na aldaw, nagpapagirumdum sa tuya. Okay? That God's will is not meant to be burdensome, but refreshing. Yun. Kasi sinasabi, ang kalooban ng Diyos ay mahirap. Palagi sinasabi, ang kalooban ng Diyos ang hirap gawin. Yun, madalas naunahan tayo ng kahirapan. Yung kaagad ang iniisip natin eh. Ang kalooban ng Diyos, ang pagsunod sa batas, ganyan. Yung bang kalooban ng Diyos? No. Hindi po yun eh. Hindi ang Diyos batas, kundi ang Diyos ay persona. Ano yung persona? Nga lang walang direct translation. Sasabihin, ang persona yung parang, actually, yan ang pagka-Diyos. Kung igwang pagkatao, igwaning pagka-Diyos. Okay? Ano yun? Yung pagka-Diyos niya ay mapagmahal. Okay? Yan ang tunay. Okay? Ang Diyos ay mapagmahal. Hindi siya mapagparusa. Kasi ang tingin natin sa Diyos, minsan, ang Diyos mapagparusa. Pag nagkasala ka, parurusahan ka ng Diyos. Naalala ko tuloy, alam mo mga magulang, mag-ingat po kayo. Kasi minsan, yung mga bata, na natuturuan ninyong mali minsan kasi sinasabi, oy, papaluin ka ng Diyos, paggagalitan ka ng Diyos. So yung bata, ay ayaw ko nga lumapit sa Diyos. Bakit? Paggagalitan ako ng Diyos papaluin ako ng Diyos. Huwag naman sanang ganon. Kaya maraming ayaw nila sa Diyos kasi bata pa, may mga magulang na kasi ibang itinuturo nila Lumalaki tuloy yung bata na totoo dapat may takot tayo sa Diyos, pero hindi yung takot na tinatawag na servile fear, kundi ang tawag natin takot filial fear, distinction. Bakit? Kasi tayo natatakot na masaktan ang ating mahal. That is filial. Pero yung takot na alipin, okay? Natatakot ako kasi baka parusahan ako That is takot ng isang alipin. Iba yun Yan ang dapat ipadama natin yung takot ng pagmamahal, hindi takot ng pagpapaparusa. Yan. Tandaan po natin, ang Diyos kasi hindi naman po talagang mahirap hanapin. Hindi man naman mahirap siyang, hindi lang mahirap hanapin, hindi naman po siya mahirap kausapin. Kasi palagi siya nakikinig. Nandyan po lagi ang Diyos Sabi ko nga, gift. Ano ang gift? G-I-F-T. Okay, God is a gift. Okay, God is forever there. Yun, gift. Gift, mga tugang. Kaya when you give God, it's a gift. God is forever there. God, G stands for God, I stands for is, F stands for ever, and then T stands for there. God is forever there. Nandyan lagi ang Diyos Kaya madali mo siyang lapitan, madali mo siyang apuntahan, kasi God is always available for everyone. Okay? So, nga lang minsan, ang pagkakakilala natin sa Diyos, iba. Kaya sabi nga depende. Pag kilala mo siya, madali mong biruin. Madali mo siyang lapitan. Hindi ba? Ang hirap yata, pag hindi mo kakilala, sige, biruin mo isang taong hindi mo kakilala, delikado. Baka suntukin ka niyan. Pero pag kilala mo, at pagbiruan kayo, kilala mo Kaya dapat kilalanin natin ang Diyos Marami sa atin hindi pa agaano nakakakilala sa Diyos kasi yung pagkakilala natin sa Diyos ba ay masasabi natin yung parang grade 1 knowledge o kindergarten knowledge. Yung bang pananampalataya natin ay lumalago o hindi? May sinasabi, yung pagkakilala mo sa Diyos hanggang Santo Niño lamang.
Hindi po. Si Santo Niño, lumaki po yun eh. Naging Nazareno. Ano? So, yung ibig sabihin po yan, napakahalaga yan. Dapat makilala mo talaga si Kristo. Makilala mo ang Diyos. At makikita natin, God is not a judgmental taskmaster. Yun. Kadalasan, ang pagkakilala ng tao sa Diyos is a judgmental taskmaster. Palaging naghahanap ng kamalian. Kaya yung mga Escriba at Pariseo, ganun ang kanilang pagkakilala sa Diyos. Kasi nga sila ay nasa batas lamang. Pag hindi mo sinunod ang batas, okay, kasalanan na yan. But alam mo, it is not so much the law, but it is love. The law of love is more important, okay, than the legal law. Okay? Ang batas ng pagmamahal kaysa batas na gawa-gawa ng tao. Yan. Kaya yan importante. God is not, ulitin ko mga tugang ha, God is not a judgmental taskmaster, but a loving support. So, palaging may support tayo sa Diyos eh. Kaya ngunyan sa Ebanghelyo, anong sinabi ng Diyos? Ang sabi ni Kristo, madya ka mo. Ano? Iniimbitahan kita gabos, lalong-lalo na napapagal, as in nagagabatan. Lalong ngunyan kita, di ba, nagagabatan ta ang buhay ta, dahil kita gaano tulad ng dati kasi may COVID-19, may danger pa. At the same time, nagabatan kita kasi tulong beses kita binagyo, napapagal na kita. Pero yun ang sinasabi ng Panginoon, madya ka mo, bakit tatawag kita ng tunay na kapahingaluan. Hindi yung rest in peace. Kasi sinasabi ng pare, di ba? Hindi pa katapos ng misa, hindi ba sinasabi ng pare, you may now rest in peace? Hindi. Ang sabi ng pare, go in peace. Hindi rest in peace. Iba po yung rest in peace. Sa sementeryo po yun. Sa sementeryo nakalagay RIP. Ano pa ang RIP? Rest in peace. Hindi naman rest in peace. Go in peace. Let us be peacemakers. Yan po, tayo ay maging instrumento ng kapahingaluan, kapayapaan. Okay? And I will give you rest. Okay? So yun, yan ang tunay na kapahingaluan. Ang kapahingaluan na daikitagaano napapagal. Totoo mga tugang, ang problema ngayong panahong ini, kadakol ang mga taong nai-stress. Bakit nai-stress? Kasi nga ang pigaparaisip ang mga bagay-bagay na mundo. Subukan mo, wala ka namang ibang isipin, problema, kwarta, so ganito, so relasyon, so agum mo, gabos na piga para hiling mo, de ka nang nakikita ng magayon, ang nakikita mo na lang karataan, nahiling mo na lang mga kasamaan, nahiling mo kapangitan, para bang sinasabi mo, dae mo na nahiling sual daw, ang nahiling mo na lang the dark clouds. Yes, totoo may mga dark clouds, but go beyond the dark clouds and you will see still the sun. Okay? So yun importante mga tugang. Kaya may mga tugang kita na talagang stress na stress, pagal na pagal. Kaya alam mo, mayroon akong isi-share sa inyo. Okay? Instead of getting stress, sick, ang sasabihin ko sa inyo, be blessed. And how can you be blessed? Paano tayo mabibless? Okay? Ngumiti ka naman dyan. Still, sabi nga, tumawa ka naman. Wala ka na, nakakalimot ka na yata ngumiti. Smile. Smile though your heart is aching. Smile. Yung smile nga alam mo, importante, smile. Because when you smile, okay, na-stretch ang inyong, stretch naman, na-stretch ang iyong facial muscle. Okay? Smile nga. Sige nga, smile nga. Practice nga. Matagal ka na yatang hindi tumawa. Matagal ka na rin hindi na-smile kasi palagi kang stress. So, instead of stress, stretch. Okay? Kaya importante ngayon, nag-i-stretch. Si Father Boots, pagkagising, nag-i-stretch. Parang hindi siya ma-stress.
Ang marami sa ating hindi na nag-stretch, hindi nag-uunat-unat. Kaya nga pag naglakad ay tulos importante mag-stretching, okay? Stretching para kang stretch mo? Stretch your hands to other people. Help and become generous. Stretch yun. Stretch your heart. Okay? By being compassionate, by being forgiving. Okay? Stretch. Ang problema, hindi natin inuunat na kasi. Okay? If you want to be blessed, don't be stressed, but try to stretch. Okay? In other words, iunat yan. Okay? So mga tugang iyan po, mga tugang ang paanyaya sa tuya ngunya ng Panginoon. Sa atin pagbabalik ko, I will give you the 3 letters, letter H. Isa pong magayon na pag nilay-nilayan ta. Tatlong H yan. Okay? Ano kaya, Father, ang 3 letter H na yan? Parang ikaw ay may magayon na buhay. Okay? Siyempre, pagbalik ko sa kuyang sasabihin. Anyway, mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Tay, kisilda po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimel Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Okay mga kaibigan, balik po kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP, sa tuyan ng ipadagos sa tuyang sinasabi na parang daig kita ma-stress, kinakaipuhan, mag-stretch. No? At ngunyan, igwa akong isi-share sa indo na 3 letter H. No? Ano po ang sikreto? Yan ang letter H na kitagabos ay sana mag-gibo ka iniho. Okay? Letter H. Number 1. Okay? Ang importante, labanan ta ang sickness sa pagiging healthy. Okay? Healthy kalusugan. Parang hindi tayo magkasakit, dapat alagaan mo ang iyong katawan. Okay? Alagaan mo ang iyong katawan. Importante po mga tugang yan eh. Health. Okay? Against sickness. Paano yan? Kaso ugma sa tuya bagang sinelebrar ang Immaculada Concepcion. Ano? At ang Immaculada Concepcion, maliban na ito ay Marian dogma o talagang turo na ang satuyang mahal na ina na si Maria ipinaglihi na walang bahid kasalanan at siya'y iniligtas muna bago isinilang, lininis siya. Iyon, kalinisan. Okay? So, importante po sa kalusugan ang kalinisan. Kaya nga ngayon na pandemya, anong sinasabi? Maghugas ng kamot. From time to time, maghugas. Maghugas. Kasi kadaklan, yon ang mikrobyo. Nagkapot ka ng anumang bagay. Tapos, makakang ka. So, kamot, ikakaag mo sa mata mo, ikakaag mo kung saan. Dapat maglinig. Kalinigan baga. Kalinisan. So, kalinisan sa kapaligiran. Malinig. Halimbawa, harong nindo, parang basura. Ano pagkakaiba ng harong nindo? Parang basura. Hindi ka man naglilinig. Alam mo, kami duman sa seminaryo, kami naglilinig. Ako na-assign ako, maglinig kang inodoro. Inodoro. Talagang every week kami may general cleaning yan. Aside from your cleaning every day, mayroon kaming general cleaning. Alam mo, narunduman ko itong mga panahon. Kasi ngunyan di ay may mga janitor na kasi ang mga eskwelahan eh. Kaya itong mga panahon, igwang inaapod na Monday cleaners and sweepers. Yon, tagalampaso, tagalinig, Tuesday hanggang Friday. Yon, everyday may cleaners yan. O ngunyan, ay hayaan mo na ang janitor magtrabaho. Dahil man dapat, kahit may janitor ka mo, dapat magtabang-tabang manggiraray. Mag-igwaning ugaling kalinigan. Okay? Alam mo, napunta na pa ako sa Japan. Okay? Nakapunta rin akong 2 beses na yata. So, sa Japan. Ang nahiling ko sa Japan, malinigon mga tugang. Miski duman ka sa remote, ito mga nakaduma na sa Japan, makapag-testify. Malinig talaga. Miski duman sa baryong-baryo na ito, malinig. Sa Tokyo, malinig. Kalinisan. Kasi ang kalinisan po ay santanda yan ng magandang kalusugan.
Okay? So, kaya mahaba ang buhay nila eh. Kasi malinig sa katawan, malinig sa pagkakan. Importante kalinigan. Okay? Health. Okay? Another letter H is sinasabi, become holy. Okay? Kalinigan naman ini sa iyong kaluluwa. Dapat ang satuyang kalag, malinig iyan. Ano? Sabi ko nga ni ugma kan sa December 8, reflection ko. Sabi ko nga ni na dapat ang satuyang mga isip, sa satuyang mga salita at sa ating mga gawa ay dapat malinig. Okay? Malinig ang satuyang pang-uugali. Malinig ang satuyang pagkatao. Ang apod nga ni kang integrity. Integridad. Okay? Kalinigan at kabuuhan. Malinig. Kaya sinda, habo ninang madigtaan ang sa indang pangaran. Kaya abo ninda sa Japan, abo ninda talaga. Sa atin, bahala na. Madigtaan ang sa aming pangaran. Of course, importante po mga tugang iyan. Bako lang sa madigtaan ang satuyang pangaran, kundi sana daiman madigtaan ang satuyang mga kalag. Taang kalag ta dapat malinig. Paano nililinig ang satuyang kalag? Siyempre, paggibo ka ng karahayan, nalilinig iyan. Naggibo ka ng maray na pag magmamahal, nagpapatawad ka, nakakalinig ka. Okay? Yan ang paglinig mga tugang. Halimbawa, pag naglinig ka ng sa imong kalag, linigin mo ang sa imong kalag. Paano? Linigin mo ang sa imong kalag sa pamagitan ng pagpapangadyi. Okay? Pagsasakripisyo. Yun. Ay ngunyang pananampalataya, ano mang sakripisyo? Ay, alam mo ang sakripisyo, magayon na salita yan eh. Pero sinira ng ilan, binigyan ng masamang kahulugan. Alam mo ang salitang sacrificio, sacred offering sa Latin. Sacer means sacred, officio means offering. In other words, sa charismatic nga apo dyan, love offering. Okay? Actually, magayon na sacred offering. So be holy. Maging banal. Kasi gabos man kita, iniimbatahan ng Panginoon maging banal. Okay? Kaya yan ang satuya, paanyaya ng Panginoon eh. Maging banal kita. Buong araw, maging banal tayo. Okay? So, yun, lumapit tayo sa Diyos. Lumapit tayo kay Kristo. Okay? Sabi nga, tayo ay isa sa mga bagay na talagang marumi. Ang kasalanan, isang karumihan. Okay? Ang sin is stain. Okay? Ang kasalanan ay karumihan po yan eh. Kaya lumapit tayo. Kasi tingnan mo, sinabi ko nung nakarang araw, yung mga taong kaya nga dapat iwasan natin ang mga bisyo. Kasi lahat na bisyo, masama po yan eh. Ang kasalanan po yan. At dahil sa bisyo, sabi ko, ulitin ko lang mga sinabi ko nung mga nakarang araw, sabi niya, dahil sa sobrang paninigarilyo, inuubo ka. Dahil sa sobrang pag-inom ng alak, nagkakasakit ka na sa atay. Dahil sa sobrang katakawan, tumataba ka na. At na-alta presyon ka na. At dahil sa sobrang galit, okay, maaari kang may stroke. So, yun po mga kaibigan, iwasan natin ang pagkakasala. Paano, Father, maiwasan ang pagkakasala? Okay? Importante, magkaroon tayo ng disiplina. Disiplina. Father, anong disiplina? Anong disiplina? Paparusa ba? Hindi. Yan naman problema minsan. Pag narinig natin ang salitang disiplina, dapat parusahan. Hindi po, iba po ang pagdidisiplina sa pagpaparusa. Ang pagdidisiplina ay ang pagpapractice ng mabuting ugali. Yun. Pag-uulit ng mabuting ugali. That is discipline. Iba yung parusa. Ang pagpaparusa, pagkakastigo, pagpapalo. Okay? Minsan, pagsasakit. Yun, ang paparusa kasi pananakit. Hindi po, hindi naman kinakailangan parusahan, disiplinahin. Yan ang importante. Minsan, pare-pareho. No, distinction. Okay? Let us try to have distinction. Distinguo, kung sa mga Dominikano. Distinguo, I distinguish. Hindi po. Ang pagpaparusa
ay hindi po pagdidisiplina. Minsan ginagamit kasi ng mga magulang natin yan eh. Disiplinahin mo ang anak mo. Ibig sabihin, parusahan. Hindi po. Pag sinabing disiplinahin, ibig sabihin, turuan ng mabuting asal. At yung mabuting asal, ulit-ulitin. Madalas sinasabi ko yan sa mga pinakukumpisal ko mga estudyante. Isa lang naman ang madalas ko sinasabi sa kanila, anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, iwasan at itigil. Yan lang. Yung prinsipyong yan. Subukan mo yan. Okay? Mamumuhay ka ng matuwid. Okay? Mamumuhay kang banal. Get healthy, get holy. Yan po. At isa pa, ang tunay na banal ay taong mapagmahal. Kaya masasabi mo, ay banal siya. Paano na banal? Para kami nagdarasal. Totoo. Pero hindi lahat ng mga nagdarasal banal. Kasi yung parot nga hanggang ngayon hindi pa rin siyang banal Nagdarasal yung parot, magaling pa maintindihan mo, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Wow, galing ang mag-pronounce yung parot. Ang galing magdasal, pero hindi man banal. Hindi po nangangahulugan. Pero ang pagmamahal, yan ang tunay ng tanda ng isang taong banal. Okay? So yan importante mga tugang. Sana maintindihan natin yan. Ang pagdidisiplina, ulitin ko, ay ang pagtuturo. Okay? Ulitin natin. Ano bang magandang bagay? Ano bang mabuting bagay? Sasabihin ko sa mga bata, ang paggalang, mabuti ba? Yan, ulit-ulitin mo yon. Pagmano, okay? Pagsagot ng may opo, may po, yan, ulit-ulitin mo yan. Minsan, kasi narinig ko rin sa mga nakatatanda, huwag mo nga akong tawagin ng po, may po. Ano ibig sabihin? Pareho lang tayo equal? No, hindi naman ibig sabihin kahit equal tayo na hindi na kita igagalang. Minsan ganun din tayo Kaya sinasabi nga, totoo nga, respect begets respect. Totoo yun Igalang, kaya ang paggalang, nagbubunga ng paggalang. May mga tao na hindi ginagalang kasi sila rin mismo ayaw magbigay galang at ayaw sila bigyan ng galang. Kaya hindi ginagalang. Yan importante mga tugang na dapat tayo ay matutong gumalang sapagat ang paggalang ay tanda ng isang pagmamahal. Yon. Ang taong mga hindi gumagalang, hindi nagmamahal. Okay? Nananakal yan, nananakit yan. So yan po mga tugang, importante yan. Okay? Tanda. Sabi ko, get healthy and get holy. Okay? Get holy. Yan importante, maging banal. Okay? So, of course, paglilinig po yan. Okay? Another letter. Okay? Not get healthy, get holy, and now be happy. Yan. Alam mo, pag ikaw maganda ang kalusugan mo, maganda ang pakiramdam mo, banal ka, masaya ka. Kaya nga ang taong masaya, dahil makapagpapasensya. Ang taong masaya, okay, mahaba ang pasensya. Yan, mahaba yan. At at the same time, ang taong masaya sapagkat palagi siyang naniniwala sa Diyos na hindi siya pababayaan. Kaya maganda po yan kasiyahan. Ang sabi ng Panginoon sa Beatitudes, hindi ba? Happy are those. Yun. Paano tayo magiging masaya? Tayo ay magiging masaya lamang kung tayo ay magpapailalim sa kagustuhan ng Diyos. Pero minsan hindi. Ang nangyari, yung kagustuhan ng taong yan, kagustuhan ko ang masusunod. Ay kaya tingnan mo nangyayari, we are not happy, we are saddened. Okay? Nalulungkot tuloy. We are sad, not happy. Okay? So importante mga tugang, magayunon Paano ba hinaharap natin ang mga stress sa buhay? Yan. Paano ba natin hinaharap ang stress sa buhay? Yan nga Okay? Mag-exercise ka. Kasi minsan, nakakalimutan natin mag-exercise. Get healthy, get holy, and be happy. Okay?
Madalas, ang stress ay bunga ng mga bagay na hindi natin na ipapasa sa Diyos. Kasi sinasarili mo eh. Minsan sinasabi natin, inuunahan mo pa ang Diyos eh. Inuunahan mo ang Diyos. Minsan one time, may nag-text sa akin, Father, magpapakamatay na ako. Sabi ko, nagtitiwala ka ba sa Diyos? Oo, Father, nagtitiwala ko sa Diyos. O sige, pag nagpakamatay ka, hindi ko alam kung bibindisyonan kita o hindi ko alam kung pupunta ka sa langit o pupunta ka sa impyerno, hindi ko alam. No? Pero sabi nila, pag ang taong nagpapakamatay na hindi naniniwala sa Diyos, pupunta sa impyerno kay Satanas. Yan po mga tugang, huwag natin pangunahan ang Diyos. Okay? Kaya nga dito sa Ebanghelyo, ipasa mo naman sa akin. Ipasa mo sa akin. Kaya, mga tugang, may mga taong ayaw na lang ipasa sa Diyos. Sabi ko nga dahil siguro hindi nila kilala ang Diyos, wala silang pagmamahal sa Diyos. Yun, alam mo, sabi nga, sa taong taong naniniwala sa Diyos, kulang ang na-stress. Kulang ang nagpapakamatay. Pero sa isang bansa na walang Diyos, ang Diyos nila ay ang pera, ang Diyos nila ay ang technology, ang Diyos nila ay ang kayamanan, ang Diyos nila ay power, ang Diyos nila ang sarili nila, pag nabigo yan, na-depress, okay, magpapakamatay. Okay? Uunahan nila ang Diyos. Okay? Mali po yan. Okay? So don't get stressed, but try to stretch. Stretch. Okay, stretch your body, stretch your heart, stretch your hands, and become generous to people, and stretch your face by smiling. Yeah, di ba? Smiling face, Father Butch. Smiling, Father Butch. Bakit ka nang smile? Sabi sa akin, Father, palagi kang masaya. Parang wala kang problema. Hindi mo lang alam. Marami din akong problema. Marami akong problema, pero alam ko, ang Diyos ay kasama-sama ko at malalampasan ko ang problema. Because sabi ni Kristo, I have overcome the world. Yun, that is one of my biblical verse. Okay? Ang sabi ni Kristo sa John, I forgot the chapter and the verse, but sabi niya doon, I have overcome the world. Okay? Yan pa sabi ni Kristo, I am the vine and you are the branches. Sa John 15, okay? Magayunon mga tugang. Kaya nga, dapat balik-balikan natin ang tataramo ng Diyos eh. Sapagat yung tataramo ng Diyos, dapat yun ang paghugutan natin ng lakas. Ang pinaghugutan natin lakas tataramo ng tao. Tinaraman ka ni bossing mo, tinaraman ka ni ganito, pinaniwalaan mo na. Paniwala tayo sa salita ng tao eh. Pero sa salita ng Diyos, naniniwala ka ba? Minsan hindi. Nagdududa ka pa. Okay? Ayun. Bakit yung salita ng tao? Nagdududa ka na? Hindi mo pa talaga lubusan magduda. Pero salita ng Diyos dapat huwag mong pagdudahan. Paniwalaan mo. Sabi nga, tanging Diyos lang talaga ang pwedeng pagkakatiwalaan at maaasahan. Okay? Marami na nagsasabi niyan. Pero kahit marami na nagsasabi, pinaniniwalaan ba natin? Kulang pa rin Paniwalaan natin. Ang Diyos, God is forever there. God is forever true. Gift. Okay? And nandoon po ang Diyos. Okay? So, mahalaga po yan. Kaya sabihin natin, gawin mo ang magagawa mo. Ngunit pagkatapos, iwan mo sa Diyos ang lahat. Sabi nga, give everything to God. Ibigay mo sa Diyos, pero wag naman siya bahala na ang Diyos. No, may kasabihan din ganito. Okay? Nasa Diyos ang awa. Okay? Nasa tao ang gawa. Ang problema, nasa tao pa rin ang ngawa ng ngawa. Kasi hindi gumagawa. Yun. Remember, sabi nga, leave everything to God, but do your best. Okay? Do your best. Ang problema sa atin, we do not do our best. And mga tugang, importanteng palawigin natin ito. In other words, relax lang tayo sa buhay. Okay? Pagod ka na ba sa buhay, kapatid? Pagal na pagal ka na ba?
pagkatapos ng isang buong araw ng pagtatrabaho, lalo na ngayon, module, mga bata, online classes, parang kulang pa rin. Maraming dapat gawin pero hindi mo alam kung paano ito sisimulan at tatapusin. Minsan may mga taong ganun, di ba? Ang dami-daming gawain pero ano bang sisimulan ko? Paano ko ba matatapos ito? Yan, relax lang. Okay? Stay calm. Sabi nga sa Amerika, cool man. Be cool. Bicolano ka pala ha. Be cool. Bicolano. Kaya mga Bicolano, be cool. Okay? Be cool lang tayo. Be cool. Okay? Sa mga pagkakataong ganito mga kapatid na talagang may stress tayo, parang ang tanging magagawa mo ay mag-relax. Okay? Mag-relax. Pero ang problema sa atin mga tugang, pag sinabing mag-relax, ano yan? Manigarilyo ka muna. Tingnan mo yan sa call center. Pagkatapos ng mag-relax, naninigarilyo. Pagkatapos niyan, magkakasakit sila ng magkakasakit ng cancer. Pagkatapos sisibihin ang trabaho. Hindi po yung trabaho ang nakapagbibigay sa iyo ng sakit Yung relax mo. Dahil pag nagre-relax ka, Father, mag-relax naman, magsigarilyo. Hindi po pagre-relax ang paninigarilyo. Paghahanap po ng sakit yan. Okay? Kahit anong sabihin mo, subukan mo. Marami nang namatay sa paninigarilyo. At kahit hindi naninigarilyo, binubugan sa ng sigarilyo ng usok, namamatay pa rin. Second or passive smoker. Hindi po ganoon ang pagre-relax. Ang pagre-relax ay hindi paninigarilyo. O ang pagre-relax ay, sige, inuman na tayo para makalimutan natin ang problema. Painom-inom na lang tayo. Sabi na, mag-bar hopping. Okay? Hindi po ganoon halimbawa, para makalimutan ang problema, mag-inuman na tayo. Ano nangyari? Nag-inuman yung mga kabarkada. Nag-inuman, nagkalasingan. Ay, nagyabangan. Ay, nagkasaksakan, nagkapatayan pa. Relax ba sila? Hindi. Tension yun. Okay? Kaya sana pag sinabi natin relax, ay hindi yung paninigarilyo, pag-iinom, o bar hopping. O sabihin, Father, mag-relax naman tayo. Kumain tayo. Ano nangyari sa'yo? Nagkasakit ka ng alta presyon, nagkasakit ka ng diabetes, patapos sisisihin mo, yun, relax. Mali po yun. Relax means, okay, cool down. Okay, cool down. Inhale, exhale. That is relax. Ang relax kasi natin, paninigarilyo, paiinom, bar hopping, kumain. Hindi po relax yan. Kumain ka ng kumain, ang tiyan mo hindi na-relax. Actually, I observe what we call intermittent fasting. Father, hindi ka ba talaga kumakain? Tingnan mo naman, pumayat na ako Pinili kong pumayat kasi to get healthy. Hindi man sa pagyayabang, ang ganda na ng aking cholesterol. Okay? Ang ganda ng aking creatinine. Okay? Nagpa-blood check ako, ang ganda-ganda na. Hindi pag magmamayabang. Gusto ko lang sabihin sa inyong mga tugang na importante yan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Kaya gusto ko mga tugang na paalalahanan kayo. Ang tunay na pag-relax ay hindi po sa paninigarilyo, pag-iinom, bar hopping, kumain ng kumain, kundi ang tunay na pag-relax, inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan po. Nakakalimot ka na yatang huminga. Inhale, God. Exhale, anything that is bad. Yan importante. Okay? Pero sa sandali lang, sa mga tinatakbuhan nating ito, sa halip na magpahinga tayo, lalo pa tayong napapagod. Minsan hindi ba? Naninigarilyo ka, nagpainom ka, nagpapakain ka. Sa halip na mag-relax, hindi, lalo ka pang napapagod. Ngayon sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, madya ka mo, lumapit kayo sa akin, at makakasumpong kayo ng kapahingaluan. Okay? Kapahingahan. Okay? Mukhang mahirap pasanin ang mga utos ko, pero kapag dinala mo na ito na may bukas na isipan at kalooban, makakatagpo ka ng kapahingahan. Subukan mo muna ang Panginoon bago ang mga bisyo.
Yan mga tugang ang iiwanan kong salita sa inyo. Try God. Try God. Subukan mo muna ang Panginoon bago ang bisyo. Subukan mo muna ang sumunod sa virtue kaysa sa bisyo. Mga tugang, tayo po ay sa kanang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpunuwa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos na naghinanyog ka sa tuyang programa. Sana uulitin ko ito. Try God. Subukin mo muna ang Panginoong Diyos bago ang mga bisyo. Okay? Sana mga tugang, nakapagbigay ako ng lakas at ng kaalaman at isabuhay natin ang lahat ng natin natututunan. Maraming salamat and stay safe and God bless us all. At sabihin natin, mahal na mahal ako ng Diyos at ang lahat magiging maayos. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Maraming salamat. Stay tuned sa susunod na programa, Usapan Pamilya. God bless everyone.